Naayos bahay namin. Mamaya. Or pag naka-time na ako. So, alis na ako ngayon. Dala ko yung gitara, camera. Guys, medyo malamig na dito ngayon. Patapos na yung summer. Feeling ko nga tapos na summer eh. Kaya nagja-jacket na ako. Hindi ko na naabutan yung bus ko. Maghintay ako ng another bus for 3 minutes. So dito, nagmamask pa rin kami. Basta sa bus or sa train. Other than that, hindi na nagmamask. Kamali ako ng baba. Kailangan ko maglakad ng 200 meters. Nagchat kasi ako kay Jet. Jet, kung nanonood ka man, kasalanan mo to. Mga 3 stops lang. Nandun ako. Hey! Vixa! Fick dich in den Arsch, Mann. Das ist das erste Wort, was er gelernt hat. Sag hallo zu deinen Fans. Hallo Fans. Hallo Fans. Joke tayo na sila. Pa? Genug oder was? Nee, wir können noch was machen, Besseres. Und vielleicht mindestens spielen wir, oder spielst du 4-mal? Der ganze Song. Den ganzen Song 4-mal. 4-mal, mindestens. Kann ich nicht, nein. Tapos na kami. Uwi na. Flo, was kannst du sagen zu meinen Fans? In meinem Land. In deinem Land? Mhm. Hello, ich verstehe sowieso kein Wort. Uwi na ako. Hey. Pagod. Till next time. Salamat sa panonood. Bye.